So anytime pwede na tayo mag-start ng fermenting ng mga kitchen leftovers natin. Okay, so doon sa previous video ay pinag-usapan natin kung paano natin testingin yung mga probiotics natin, kung potent pa ba to o buhay pa yung culture na nandito sa loob ng probiotics na to. So ito yung ginamit ko doon sa test na ginawa ko sa previous video. At ang nangyari ay after few days, ang lumabas ay ito. Meron siyang nabuhay na molds. So, yan yung resulta. At the same time, gumawa ako ng Bokashi brand na pinakita ko naman kung paano i-prepare. So, dito rin yung video na yan. Okay, so ginawa natin yung proseso. Pinaghalo natin ng fine brand na pwede natin substitute yung darak. At hinalo natin yung probiotics na mix na sa 1 liter ng tubig. At pinaghalo natin sila. So, after 1 month, ito na yung naging resulta. Siyang pickled. Yes. At pagkatapos noon ay kailangan natin itong patuyuin. So yung ginawa ko is air dry. Hindi ko binilad sa araw. Nang sa ganon yung culture o yung mga microorganism, beneficial microorganism is hindi mamatay kung ibibilad ko sa labas. Dahil sa ngayon, summer dito sa Middle East, napakainit. So panoorin natin kung paano ko ginawa yung pagpapatuyo ng ating DIY Bokashi brand. Okay, it's June 27, bubuksan na natin yung Bokashi na ginawa natin a month ago. So, ito na yun. Okay, ito na yung next step sa paggawa nitong Bokashi. I-open na natin itong ginawa natin. Okay, so, ito siya. Gawa ng May 28. Open natin ngayon June 27. So pag open nyo, yung amoy pa lang niya is para siyang pickled. Yan. Manamis-namis na yung amoy niya, manamis-namis na medyo maasim. Okay, so ang gagawin natin next is patutuyuin natin itong itong ginawa natin Bokashi brand. So, okay. So, ito na siya. So normal lang na magkakaroon dito ng mga molds, basta puting molds lang dito. So i-prepare natin. Kakalat natin to, air dry lang natin to. Then pagka natuyo na to, pwede na natin siyang ilagay sa isang sealed na lalagyan at magagamit nyo na to para sa pagka Bokashi composting nyo. Kaya yung mga pinagtabasan ng gulay, lalagyan nyo ng Bokashi brand, salit-salit sila. So yung next na paggawa nun, yun ang gagawin natin sa susunod na video. So sa ngayon, ito yung pagpapatuyo ng Bokashi brand. Itapat natin, yan, ito siya. Okay. Okay, mapapansin nyo para siyang medyo basa. Yan, meron siyang may mold siya. So normal lang yan, basta puti. Okay, kakalat natin siya dito para matuyo. Yan. Magbugas na ako ng kamay ko. Make sure malinis yung kamay nyo. Makagawa na tayo ng 1 kilong Bokashi. Patutuyuin natin. Okay, bakit air dry? Air dry para hindi mamatay yung culture natin. Kung ipapaarawan nyo, baka mamatay yung culture nyo.
Panipisin natin para mas mabilis matuyo. Yan na siya. So ganyan yung pagpapatuyo. I-air dry lang natin to dito. Yan, siguro mga isang araw lang, 2 araw tuyo na to. Then pwede na natin ilagay sa isang ziplock. Yan, so yun, pag nakalagay na sa ziplock, pag dry na siya, pwede siyang tumagal ng mga 1 taon at magagamit nyo na to sa pag-prepare ng yung bokashi composting. Yan. Okay, so iwan muna natin yan. 3 days after natin itong patuyuin, ito na. So, ito dry na siya. Pwede na natin siyang ipunin and then ilalagay natin siya dito sa mga ziplock. Yan, para hindi siya pasukin ng hangin. So, ipunin ko lang muna and ilalagay natin dito sa ziplock na hawak ko. So, ito, natin is lapit ko ng konti. Kung mapapansin nyo, yan, dry na siya. Yan, ito ang itsura niya pag malapitan. Yan. Okay, so lagay natin sa ziplock bag. Punin ko muna. Medyo mainit dito sa pinaglagyan ko. Wala siyang aircon. Bilis siya na tuyo. 3 days after kung ano. Actually 2 days medyo tuyo na siya. Ngayon gusto ko lang yun talagang tuyong-tuyo para hindi siya mag-molds dito sa pinaka-lalagyan niya ziplock. So ito pwede na itong gamitin. Kung ano, pwede rin itong ipakain sa manok, patuka, ihalo doon sa feeds nila. Pero sa composting, ito yung ginagamit na pamperment doon sa mga tinagtan na gulay, yung mga pinagtabasan ng gulay. Yan. So yung susunod na video natin, ipapakita ko naman kung paano i-prepare yon yung pagka-ferment ng mga pinagtabasan ng gulay, mga kitchen waste. At i-discuss din natin kung ano yung mga bagay na hindi natin pwedeng ihalo. Yan. So ito, lagay natin. Ziplock bag. Gamitan ko nito. Parang maliit itong ziplock bag ko. Siguro mga 4 na ziplock bag ko. So itong ginawa natin is 1 kilong ano to, fine bran o wheat bran. Pwede natin ilagay dyan. Yan. So, dry na siya. Okay na to. Yan. Okay. Samahan natin. Pwede natin pagkasya yan sa yan. Isang bag. So ready na to. Anytime pagka gusto kong mag-ferment ng mga pinagtabasan ng gulay para doon sa bokashi composting na tinatawag. So ito na yung ano ko. Ito na yung nagawa ko. DIY bokashi brand. So yung ginamit natin dito, ipopost ko dito. Ito yung mga ginamit natin. Yan. So yan ang una kong bag. Pangalawang bag sa 1 kilong fine bran. Tingnan natin kung ilan nagawa kong.
Okay, so natapos na natin. Na i-repack na natin itong Bokashi brand na ginawa natin. So yung 1 kilo natin is nailagay ko sa 3 Ziploc bag. And now, hawak na natin yung mga nagawa nating DIY Bokashi brand. At anytime pwede na tayo mag-start ng fermenting ng mga kitchen leftovers natin. Pero sa ngayon, hindi natin tatakil yan. Ang pag-usapan natin ngayon is kung paano natin itatabi itong nagawa nating DIY Bokashi brand. So unang-una, kailangan natin ilagay siya sa isang Ziploc or yung hindi napapasok ng hangin. At yung pangalawa is ilagay sa madilim at malamig na lugar. Just make sure na hindi ito malalapitan ng mga ipis, ng mga daga, at maiwasan yung pagka-contaminate doon sa preparation natin. So yung tabi nito is pwede nating itago ito hanggang 1 taon para sigurado tayo na potent yung mga microorganism na nandito. Basta make sure yung mga sinabi ko kung saan mo ilalagay, saan mo itatago, is masunod natin nang sa ganun ay mapatagal natin yung epekto nitong nagawa nating DIY Bokashi brand. Okay, so sa susunod na episode, gagawin naman natin, i-apply natin itong Bokashi brand dun sa mga kitchen waste, kitchen leftovers, at magpe-prepare ako ng isang lalagyan kung saan natin i-peppermint yung mga bagay na yon at lalagyan natin sila, of course, nitong ating nagawang DIY Bokashi brand. At yan po yung episode natin para sa araw na to. Sana po yung nakapagbahagi na naman kami sa inyo ng munting kaalaman. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, pakihit lang yung like button sa baba. At kung mayroon kayong dagdag na katanungan or suggestion, ay pakitype lang dito sa comment section natin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. At para naman doon sa mga bagong bisita ng channel na to, please subscribe to our channel, hit the notification bell nang sa ganon ay ma-notify kayo every time maglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos na para sa inyo. Muli, ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Ang Organico Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.